Welcome to my channel, Ping Bicolana Vlog. Hello guys, good afternoon sa inyo lahat. Ayan, Happy New Year ulit sa atin. Then for today's guys, gagawa ako ng grill na hipon. Ayan guys, ha. Try natin to kung masarap ba siya. Samahan nyo ko guys. Happy New Year! Yung ating hipon. Then, gagamit tayo ng isang lemon. Then, meron tayong garlic and kisbara. And meron din tayo guys na 125 grams na butter. Then, need natin guys ng paprika. Ayan, may paprika tayo. Then, Maggi powder. Then, meron tayong black pepper and chili powder and ayan, may salt. Ayan guys, start na tayo guys. Ayan guys, yung ating hipon. Need natin siyang biyakin dito. Ayan. Then, sa bandang ulo guys. After nyan, ayan. Ayan siya guys. Yan, okay na yan. Yung hipon natin guys. Ayan. Then, andito yung ating butter. Add ko na yung ating kisbara. Then, ang ating onion. Ay, garlic guys. Sorry. Garlic powder. Then, ang ating lemon juice, guys. Mix lang natin. Ayan. Ayan guys. Lagay tayo guys ng salt. Ayan, konting salt lang.
Then, ang ating black pepper. Ayan, guys. Ating chili powder. Ayan. Paprika. Ayan, guys. Then, yung ating konting Maggi powder. Ayan, guys. Ayan na. Ayan, guys. Then, saka natin siya ilalagay yung ating butter. Ayan. Pahid lang natin siya, guys. Ayan siya, guys. Saka natin siya lagyan ulit ng chili powder. Ayan. Guys, mag-grill na tayo yung ating hipon. Lagay lang ako ng konting olive oil. Ayan. Then, kahit ko lang siya. Ano mo? Grill lang natin siya, guys, ng at least 5 minutes. Ayan.
sabihin mo, hala, ano, Mali ang ganyan. yan na siya guys. Yung ating grilling hipon. Thanks for watching.